lang sa art jazz. Tayo ng mag-artist. Linya, forma, sukat. Colorless nail polish. Scissors. Old magazine. Decoupage? Decoupage? Ano ba ibig sabihin ng decoupage? Ang decoupage ay isang paraan ng paglagay ng dekorasyon sa pamamagitan ng pagdikit ng mga ginupit na papel sa isang bagay tulad ng kahon, ice cream can. At kuko. Handa na ako. Ayan, meron ako first customer. Pwede niyong gawin mag-isa to. Pero siyempre, mas maganda kung may kasama kayo na barkada o kaibigan. Tulad ko. Sige nga, patingin nga ng kuko mo. Bakit? Parang kung ano-ano kinukutkot mo. Hindi kakapaklining ko lang yan. Kinlining na yan? Oo. Ba, patungan talaga natin ng decoupage ano yan, nails. Sige na, game na. Ay. Siyempre, ang unang-una natin gagawin, kumuha kayo ng mga pictures sa magazines. Yung mapipili yung pictures ang magiging design ng kuko nyo. Dahil maliit lang naman ang kuko, pumili ng mga pictures na makulay at may maliliit na detalye. Katulad nito. Yan. Bubbles. Color blue lahat. Pwedeng blue lahat ng kuko ko. Ito rin pwede, oh. Yung mga flowers. Flowers. O, ito rin pwede to. Yan, maganda yan. Stripe. Stripes naman ang team nito. Pwede rin itong may mga mukha. Lilit na mukha, ayan. Cashmere pa kuko ko. Siyempre, pag nakapili na kayo ng pictures, kunin nyo, tapos gumupit kayo ng maliliit na, na bahagi. Ayan. Ganyan. Kuha kayo ng ibang pictures para iba-ibang designs nyo. Kunin nyo ang cutout at ipatong nyo sa kuko. Tapos, ibakat nyo ang kuko sa cutout. Pag nabakat nyo na, gawin nyo yan sa lahat ng kuko sa daliri. Pag nabakat nyo na ang lahat ng kuko sa mga cutouts, pwede nyo na siyang gupitin. Pwede nyo ring ibakat ang kuko sa cutouts gamit ang pencil. Mukha nito. Pero dahan-dahan lang dahil baka masaktan ng inyong kaibigan. Tapos, kunin ang papel, gupitin nyo lang. Yan. Gumupit kami ng marami para may choices si Rosa kung anong design ang gagamitin niya sa bawat kuko. Ayan, mamili ka na. Siguraduhin nyo lang sukat ang bawat design sa bawat kuko. Yan, bagay ba? Sukat ba? O, idikit na natin. White, blue. At ilagay sa papel. Yan, lagyan mo ng glue. Pagtuyo na, kumuha kayo ng colorless nail polish. Ito, parang ganito. Para naman magkaroon ng glossy finish at saka protection na rin ng ating decoupage nails. O, kapag gusto nyo nang tanggalin o kaya baguhin ang design ng inyong fingernails, tuklapin lang ito at maghugas ng kamay. Oh, di ba cute? Cute nga. Cute na. Yeah. Cute yung sa'yo, pero mas cute yung sa akin. Cute. Wala ka namang nail decoupage tulad nito. Anong wala? Ayan oh. Meron nga.